Nandiyan pa? Sige na ta. Habang ako'y buhay. Nakalive ka? Update lang. Mga ano lang. Isang oras lang. Naman na yan. Walang sahog na ano to eh. Manok. Magbabakbak na naman ang ano niya. Gumuhit na yung tulo ng tubig. Magbabakbak na naman yung pintura. Kasi nilagyan niya ng silicone. So, nakakaintindi lang talaga ng English yung mga yun eh. Ako nang mag-ano eh. Kasi tanga-tanga man kung papatrabaho. Ano alam. Wala man alam. Kung ano yung sabihin ng ano. Tinuro ko yan sa kanya. Yung bubungga ko ng kapatid mo, pababa, pa-slide, papunta dito yung tubig lahat. Siyang malapot. Ha? Siyang malapot. Malapot. Parang masarap maggulay. Ano? Ay lugaw. Bukas. Kasi malamig. Wala naman tayo malagkit. Hindi, yung pang ano ba, yung ginagawa kong mashi. Mashe? Meron pa ba? Parang wala man ko nakita ito. Wala na ba akong bigas dyan? Parang wala. Sure ka? Parang wala. Wala man ko nakita. Meron yun, bumili si Nugnog eh. Ilang beses gagawa ng mashi yung repolyo. Nakaraan. Pero meron pa. Meron pa siya. Alam ko meron. Sampurado. No. Maano nga si Rose? Ano natin? Gawa ka ng sampurado, Rose? Tawag. Paanohan ko nga si Rose na saan gumawa. Maghingi na lang tayo. Siya na lang magluto. Saan ba yun? Ako naaano ko sa inyong dalawa ba? Sa inyong dalawang yung messenger nyo kasi pares kayo letter D.
Diana tapos, Diana Rose. oo. Si Rose, ano din to, Diana Rose. Sino kausap mo dyan? Bakit tingiti ka? Dudi. Nino? Video Nino? Yung video na yung vlogger kanina parang buwang-buwang. Hey, Rose, Ah, luto ka bukas ng ano? Magsampurado ka? wala kung ano. Na? Kakao. Kakao? May kakao pa tayo dyan, Day? Meron pa yata dito sa amin, bigyan kita. Luto ka. Pero bigyan mo mamaya sa taas kunin ko kay abot ko rin sa yung lemon. Ano ba hiningi ko sa'yo? Lemon. Lemon, kagahapon. Nakalimutan ko na kasi marami akong ginawa eh. Lemon tsaka... Lemon lang. Hindi, dalawa yung hinihingi ko sa'yo kagabi. Lemon? Sabi mo, wala na kami lemon. Huwag kasi ikot pa. Nangingi, sabi mo sa akin, mapula yung pomegranate nyo dyan. Sabi ko, bigyan mo ako ng ano, kasi dito sa amin, di ba maputla yung ano namin, ang dami-daming pomegranate. Hindi man siya ano. Hindi siya pula masyado. Hindi. Tapos ano pa siya, pag binuksan mo siya, ano siya, yung manipis yung balat niya, ang laki-laki tapos makinis. Isang karton kaya nandito. Ang dami. Huwag kasi masyadong makinis, bilhin nila. Bigay ng ano yun, bigay ng jowa ni Lamo. Isang box, ang dami. Kaso nga lang pa, bawat bukas ko, ano siya, yung bulok ba? Bulok. Sa amin hindi naman bulok, pero meron din light lang, pero karamihan pula kasi. Matamis. Oo, matamis siya. Hindi matamis sa amin. Kahit yung light lang na. Ang laki-laki eh. Ang laki ng utak. Kung maliit ay malaki ang ulo, maliit ang utak. Gaipis. Bigyan mo ako mamaya. Tingnan mo to, oh. Ang lalaki niya, pero pag inopen mo siya, ano siya, yung matabang siya, tapos ano, nung isang araw kasi gusto kong kumain. Sabi ko, ang dami man dito. Nag-open ako, hindi man, tapos naggawa ko ng salata. Ano din siya, naka-open ako ng dalawa bago ako nakakita ng maganda-ganda ba. Bigyan mo ako. Parang trip ko lang kumain. Tiyan ko dyan. Kasi hindi man ako pala kain ito. Hindi talaga ako ito pa. Sana may sinilas ko dito. Talaga ito sa nipad-pad. Kasi bigyan kita ng ano lang, yung kukwa lang. Almusal natin, Day. Parang masarap kumain ng malamig eh. Ay, ng mainit ba? May sabaw. Kasi nagababa na ako alas 9 na. Maliban kung may pasok. Parang wala yata sila pasok na alam ko last ng pasok. Walang pasok yata bukas, umuulan eh. Online na, Online. online. Online pa rin. Pag walang pasok, alas 8:30 ako nag-bangon sa higaan. Basta magluto ka ng sampurado. Mag-online lang yan sila. Mag-online na yan sila. Dami-damihan mo yung sampurado mo kasi yung magkapatid nandito yung bukas. Araw-araw man nagpupunta dito. Tingnan ko ito. Tingnan mo ito kasi paubos na rin siya pa. Ginagawa ko itong juice eh. Ganito ang kinalabasan niya sa juice oh. Maano siya masyado pula. Pula? Masarap kaya ang gawin juice. Ayan, kinayan yung ginagawa mo po. Saan mo inaano? Paano mo inaano? Pwede ba ito sa juicer mo dahil? Tingnan ko dito, buksan ko dito. Buksan mo nga. Kasi magbukas ako, tingnan mo kasi bulok siya. Hindi ko man kasi ito binubuksan. Ito ba? Nagluto ako kanina ng konting yung sopas ako. Walang sahog. Walang gulay. Sopas, walang sahog. Ay, bahala ka. Ito, ganito siya oh.
Matamis siya. Tamis naman ito. Tamis. Mamaya, italay mo yun sa taas. Sama ng lemon mo. Mamaya. Sige, bigyan mo ako. Open ko nga ito. Tingnan mo. Pag inopen ko siya, Abag namin naka-jacket pa kayo ah. ha? Ano, Ross? Hindi ko naka-jacket na kayo. Malamig na ba sa labas kasi? Ang lamig-lamig kaya. Tapos ang sakit-sakit pa ng lalamunan ko ba? Ang sipon ko, ang sakit ng lalamunan ko, puro luya na iniinom ko ba? Mahirap pagkahinika. Sinumpo akong hika ba? Sakit na lamunan mo? Oo. Bigyan kita isang kutsaritang yung honey. Gumawa na ako. Gumawa ka na? Gumawa. Pero 7 days pa yung bago mo mainom eh. Ah, sige, bigyan mo nga ako. Oo. Okay, kaya ito, tingnan mo. Tingnan mo. Okay Tikman na. nga. Okay naman. Ako naman to. Ay, masarap. Tamis. Matamis to. Alam mo ba yung inupin ko? Pag inupin mong ganito, ano siya, yung may ano siya, yung bukbuk ba sa loob? Lamog yun, lamog. Minsan may gano'n rin naman, pero tanggalin mo lang. Ang pangit niya kasi Alam ko, mahilig lang sa ganyan ako, Diyos ko. Siguro panay ako lamon ganyan kay itong amo ko, ngayon lang ha, ngayon lang hindi siya nagbili ng ganyan. Nice to Bili siya meet ng you. ganyan, You're hindi pa looking nagkalahati. Miss Bili na naman ng Foodie. isang karton. One is eating, other is eating. ano na? Mapula siya, Rose. Mapula. Sarap siya ganyan. Maganda. Hindi, pati sila, hindi na sila nag-o-open kasi nga nung nag-open sila, sira. Kapag ako kasing ganyan yung amo ko, pag nagapili yan, pag magawa ako ng juice na yan. Pag nagapasting siya, Thursday, Monday. Instead na yung yung juice na ano ba yon? Yung pula? Bento. Bento. Ito ang ginagawa. Yan talaga siya, hindi siya nagayon ng binto na Ah! Yung amo kong lalaki nag-juice din ito dahil. Pero talaga sa kanya yan, ginainom niya. Hindi siya nagbebento. Kahit Ramadan? Oo. Pag Ramadan naman, ang ginapagawa niya sa akin, yung strawberry, bayabas sa kamin. Yun ang ginagawa ko, yung strawberry at bayaba sa kamen. Oo. Tapos, niya, binto. sa isang araw, gusto niya, minsan naman, gusto niya na naman minsan lang siya mag-inom ng grapes. Kadalasan, ruman talaga. Maano Yan pala, talaga ginainom niya. yun talaga iniinom niya. Oo. Hindi nagayon ng binto. Siguro dahil mas buksan pa natin yan para hindi na siya masira ba lalo. Gawin mo Tapos ano juice. gagawin? Juice. Juice ka. Ay, Painom natin sa kanila tapos pati tayo inom. Di ba? Oo, gawin na ng juice kasi hindi man din makain. Panay Masarap yung sa buko. juice lang kasi mahalo na siya ba? Mahalo na yung pula tsaka ano. Hindi ka naglalagay ng asukal, talagang ano lang, ito lang. Wala no. Pure talaga yan. Pure. Tapos sila kunin. katas lang kukunin yan, dahil. Gumagawa ko yan sa amo kong lalaki doon sa ano. Tapos saka mo na ilagay sa baso kasi yung may bula pa siya ba? So ilagay mo siya, mamayam na siya yan, lagay sa baso kasi yung bula niya may akyat pa ba?
Nagpunta Wala dito. ba kayo kung ano dyan, yung machine? One is eating, one is talking, and there is dancing. Haha. Ano, may ano dito yung ginagawang ano pang green juice. Juicer. Juicer. Uy, May juicer ba kayo, Rose? Oo. Iba yung malaki sa amin, hindi maliit. Pag one time. Malaki yung juicer niya. Oo, basta yung mga buto, separate niya talaga. Dito din, ganun din. Oo, yan ang ginagamit ko. Meron dito si tatay, binili. Meron din dito. Di bali yung sapal niya, nasa-separate na. Separate na juice na lang yung anuhin mo ba? Bukubuwa, oo. Mm. Yan, gawain mo na lang para inumin nila. Pwede mo rin, ilagay yun sa ref para pag mas maganda pa na gano'n. Sabihin, pagpaalam lang kita kanila. Dati pagawin natin itong juice. Kasi hindi rin man nakakain. Isang box nga nandito, ang dami. Buti mapula tong na ano ko. Nabukas ko ba? Dito, nakaano talaga, juice rin yung amo ko. Pag minsan yung binata. Ganun Sinatira din. mo ng binata. 8:30 na, ang bilis ng oras. Maganda yung kaya wala sila pasok bukas, itulog ako ng maano, pala sila dyan. Ako pag wala si tatay, iyo, nagpapatanghali din ako ba? Pero pag nandito, Ngayon, nandiyan ang tatay nyo. wala, dumating nga kahapon, umalis din. Pumunta ng Dubai, pag uwi, natulog lang, kinabukasan, Alis ulit. alis ulit siya, punta naman ng desyerto. Ito na day, oh. Hindi pa nakauwi. Hindi, Huwag itong kunin. hindi na. Lamog. May lamog, malamog kasi ito, lamog. Eh pagka gano'n na wala si Kasama tatay, niya sa deserto yung baguhan. nakakaano ako ng nakakababa ako ng 8:30. Yung baguhan ang kasama niya. Oo. Yung bago ang kasama niya. Bagong maniho. Taga saan yung manihot eh? Saan ba yun, Day? Antike. Antique. Tagalog yata ang salita nun. Sabi ni Nario, mag-ingat lang siya dyan sa maniho nila, Rose. Sabi ko, bakit? Di mo malaman kung bakla ba o ano. Hindi, manyakis talaga siya. Manyakis daw sabi ni Nario, parang ano, mahilig maghimas daw. Manyakis talaga siya. Kasi kahit ako ginasita ko yan siya, hindi ko na ginakausap, nagagalit ako sa'yo. Bakit nagagalit ka? Kasi kung sa tingin mo, sa ginasabi mo, sino hindi magalit? Sabi ko sa kanya. Pero nagkakaintindihan kayo, Arabic. Nagkanoan kami, pero minsan din ako nagasalita sa kanya. May saltigay sa utak. Pag ako ang mag-utos, hindi yan siya magsunod. Siyempre, Na katulong ka lang. madaanan niya man din. Sabihin niya. Madaanan niya man din. Katulad niya, nagabili siya ng gas. Sabi ko, minsan kasi nagpapabila ako sa kanya ng ano ba, yung shawarma or ano. Hindi yan siya magbili, kaya hindi daw siya makadaan. Sabi ko, imposible, maneho namin dati. Kahit hindi magbili yan, pag magsabi ako alas 6 na ganun, tapos dasal, bili yan, di ba? Di ba? Makautos tayo. Oo. Parang yung maniho namin, si Putol, pag nagutos kami, hindi rin kami ora-orada niyan susunod. Pero pag ikaw, susunod sa'yo. Hindi, bira lang ako magano sa kanya. Utos, pag magsabi ako sa kanya na, kuya, pag makadaan ka sa ganito, kuya, kami tingnan ko bukas kung makadaan ako. Pero pag ilang araw pa yan. Pag sabi ko wala problema, hindi ba ako gadali? Kasi mga panghalo lang man din yun. Pero pag kailangan ko sa maniho talaga ako nagsasabi. Ito si Jonal, nag-message ako, sabi ko, pabili nga kami ng ng malagkit tsaka gata. Hindi, sige te, labas ka. Di, sabi ko, ito. Kasi wala naman siya ginagawa eh. Di, bili siya. Pag message niya ako, nandito na ako te.
Bilis lang. Kaya basta ano, pwede naman ganyan, basta meron na ano. Depende naman kasi yan sa ano. Ito man yung ulam. Tapos ngayon, dati ngayon, nagabigyan ko ng pagkain. Yung nag-iinitan kami dalawa, yung simula Wednesday, Thursday ata. Friday. Sabi niya, ito na yung kanin, maliit lang. Sabi ko, ganyan yung ginalagay ko siya ng pagkain na. Ako yan lang. Tapos, Tahimik siya. Ngayon, nag-uwi siya pero nag-ulan-ulan, meron inutos. Hindi siya hindi siya maghintay sa pintuan. Doon siya sa loob na sasakyan naghihintay. Hintayin niya pa ako, tinignan niya pa ako. Ginapahintay niya ako sa labas. Tapos nigatid siya ng kape. Hindi, nasa pintuan ako. Hindi niya tayo ginabot sa akin, ginapahirapan niya ako abutin. Ako binabayaan ko siya. May something talaga sa utak. Gayo. Tapos minsan, yan, lotion sila dalawa. Good for the blood Baba. to die. Good for the blood. Mampula ang dugo mo. Ano yun sila dalawa ng babae, ito palaban mo siya ng lalaki. Kasi bastos nga may pag ayaw gani ng bata, yung halimbawa kulitin niya. Pag nagsabi na yun na alaga ko tama na, tama na. Hindi pa talaga siya magtama. Ulitin niya pa, sabihan siya naman sa magsimangot siya. Tanga ba? Inasabihin niya ako wala daw ako utak kasi wala pa daw ako asawa. Bakit alam mo? Sabi ko sa kanya, ikaw walang utak pa ulit-ulit. Mag-i-explain sa'yo, ayaw ko nga. Ano bang problema mo? Wala daw ako utak. Sino mag-alaga sa akin mag-vlog? Hindi mo lang problema yun. Hindi mo problema yun. Sabi niya, wala ka utak. Sabi ko, ikaw. Sabi ko sa kanya, sagutan kami yan. Kala ko kahit sa loob ng sasakyan. Tapos sabi ko, magupo ko yun. Nandiyan na yung tatlo na sila sa likod. Ayaw ko na sa likod. Magulo na. Gayo. Medyo masikip pa. Sinasabihan niya ako, bakit doon ka sa likod? Okay, alam mo kung Manay, thumbs up. Jesse. Parang praning. Sabi ko mo sa ito katagal, magsuntukan kami talaga yung dalawa. Salamat sa patamsak. Nakain kami ng ano. Sige na, Rose. Naka-live ako. Sige. Message na lang na pag nasa kwarto na ako tapos isend ko sa'yo. I-send. Hagis ko. Mamaya nahintayin mo ako magtawag sa inyo. Magluto ako ng patatas. Okay, Wala mga tawag. luto na dahil yung pan. Okay. Sige, babush. Tawag ako sa'yo mamaya. Sige, babush. Mega love. Sige, Shout babush. out. Sir Jess, kain po Sir tayo. Jess. Roman. Pomegranate. Update lang ako, Sir Jess, maya-maya. Ano na din ako, end na ako. Ikati ng ano ko, ilong. Ayaw ko ng Granada. Baka sumabog. Papasabugin namin sa tiyan namin. Ang dami kasi dito, Sir Jess, isang box ba. Wala akong makain eh. Sabi ko, trip kong kumain ng Granada kaya isang kaso nga lang trinay ko kasi yung bawat bukas ko sira siya. Yung lamog ba. Pero ngayon medyo okay siya, mapula. Kaya sabi ko ang kati kasi ng lalamunan ko ba inuubo ako. Hindi ka nakain nito, Sir Jess? Hindi ka nakain nito? Ang lalaki, oh. Lubos na yung cellphone ko isa.
Nakain po. Nakain ka din. Sis Yonica, thanks for coming. Salamat po. Ano lang ako, update lang, update. Masarap pagka masarap pag matamis. Minsan kasi siya, matabang siya ba, tapos maasim. Parang na lang ako, parang na ko lang na gustong kumain ng prutas. Salamat sa inyo, guys. Update lang ako. Andito pa, work pa. Dito pa kami sa kusina. Malamig. Pag-lamig na dito sa amin. Nag-start na ng lamig. Day, oh. Bakit nito, Day? Nakain po. Bak na ibag ko. Ako din, Ako din, malaki din ay bag ko. Salamat po sa pabigi. Mag-e-end na din ako pag update kasi tagal na ako din nakapag-live. Kailan ba yung last na live ko? Malamig na tuloy. Malamig na. Inilit mo sana ulit. Taglamig, puro pagkain ng inaano namin. Kasama ko kumakain siya ng sopas. Niluto ko kanina tanghali sopas kasi wala kaming maulam. Sabi ko masarap may sabaw. Tapos ngayon nagluto na naman siya ng pancake. O, di ba? Puro kami pagkain ngayon. Masarap kumain pag malamig. Buto hindi napunta si Nora. Puro talaga tayo pagkain. Nananaba na kami si Sionica. May yung pag taglamig, maano siya, yung masarap kumain. Yung yung pancake, namin, baon sa taas, sa kwarto. Para mamaya ating gabi pag nagutom may makain. Tapos almusal na din. Di ba? Ay, patakan ko yung Mainit pa. Di ba? Puro kami pagkain. Kasi pag kayong nasa kwarto na, minsan nagugutom ka ba? Saka inom kasi ako ng gamot. Inuubo ako ba? Sobrang ko yung yung lalamunan ko, Makate. Ano na to? Parang nandiyan na sila, Day. Wala mo yung sasakyan. Umano ba yung ilaw ng sasakyan? Wala mo. May narinig ako ng kalampag eh. Hindi na tayo. Kaya sinunod. Kaninang maga, di ba? Quaker yung inano natin kagabi. Quaker din, tapos nag-quaker pa ako kaninang maga. Yun na lang din almusal ko. Hindi na ako nagkuwakat kagabi. Tulog na ako. Quaker ako kagabi kasi sabi ko nga sa'yo, di ba, inom akong gamot. Hindi mo naman pwedeng hindi ako magkain. Inom ng gamot. Kitang-kita na yung mga ugat ko, oh. Ubusin ko na yun. Ubusin mo na.
Ano laki ng ugat ko sis, oh. Ugat ng, ugat ng mahirap. Kitang-kita na Sir Jess, oh. Parang hindi ugat ng, babae. Ay, hindi ugat ng babae. Hindi kami ng babae. Tapos puro paso. Sa pagluluto, o, di ba? Nisikoy, kain tayo ba? Gusto mo? Sisikoy, si Diana ba yan? Nagluto siya ng Nagluto ng... Ayaw ko nga. Ano ayaw mo kay Wengs? Ay, kay Wengs, ikaw is nabero ka na. Usog mo doon, para nakikita ka dahil doon, dahil. Para nalalayo-layo yung taba ko ba? Hello, guys. Hello, guys. Anong ayaw ko nga? Anong ayaw mo? Kalbo? Anong ayaw mo, Kalbo? Shout out sa inyong lahat dyan sa Saudi. Back to you. Maulan ba sa'yo dyan sa Saudi? Maulan Kay ba Wings? sa'yo dyan, kay Wings? Dito, maambon pa lang. Parang hindi ka Saudi, ah. Tignan mo yung mata ko para akong parang ano na naman. Kay Wings, sobra na naman ang ubo ko ba? Yung kati-kati ng lalamunan ko, yung hika na naman. Madaling araw na dito sa Pinas. Kay Wings, nahawa ka na ni Abo. Laging sa Pinas. Pero nandito sa Saudi. Panoorin ko nga na lang kayo. Dito pala, mabubusog na kayo, di ba? Sopa. Ay, ano to? Ang live na to is for mukbang. Siya, sopas, tapos pomegranate. Tapos si Sikoy Johnny, ito pang mamayang gabi pa to, di ba? Paano ko papayat nito? May pang mamaya pa kami, sa taas. Pancake. Puro carbs. Sabihin ng, Puro kami puro kami carbs. sabihin ng amo namin, ang lalakas namin talagang kumain dalawa. Nandiyan ka na ba kanina? No, tingnan mo, kumukulog na. Taglamig na din dito sa amin si Sikoy. Nag-umpisa na. Umpisa na din ang sama ng katawan ko. Narinig nyo kanina yung yung kausap ko, yung kapitbahay ko dyan, si Rose. Nagpapaluto naman ako ng sampurado para may almusal kami bukas. Manghingi ako sa kapitbahay. Walang gutom si Pinkay ba? Nasa Pinas nga ako, yung upload ko na video galing Saudi. Ewan ko sa'yo. Hey, kay Wengs. Oy, kay Wengs, narinig mo yung kulog. Abangan mo yung kidlat. Tatamaan ka na. Huwag ka magsinungaling. Ang sakit sa ulo, ang lamig. Sa amin ni Sisi ko, sa amin nga malamig na, nag-umpisa na, masakit nga. Hindi, Sisi ko, kahit sumakit ulo mo, pagdating sa gabi may kayakap ka, kami wala, unan pa din. Unan tsaka kumot. Tinututo ko na lang yung heater. Nag-heater na ako din kagabi. Hindi ginawa ko Hindi pa ako nag-heater. Hindi masyadong malamig sa kulob Hindi kulob nga kasi yung, di ba dito sa may daan? Hindi masyadong malamig. Malaki nga yun, Saan ka pa? Hindi, ibig ko ba sabihin yung dito ba, nakulob na. Paano pa?
Kulog. Naririnig mo Naririnig mo kumukulog. yun. Kay Wings, yung kulog. Sunod yan, kitlat. Magtago ka na. Baka makita yung ulo mo kumikintab. Aray ko. Peace. Hindi to live na ano eh. Mamaya na to, ubuhin tayo Kanina ng pa gabi. yung kulog dito sa higaan ko. Ano pinapakulog mo dyan? Para lang kumakain ng kanin, ano? May pumasok dito kanina, Johnny, na ibang lahi. Sabi niya kay Pinkay, one is eating, one is dancing, one is talking. Hindi na ako nakakapagkanta ba? Hindi na ako nakapag-live. Paano ka kakanta eh? Inuubo ka nga. Kaya sabi ko mag-update lang ako kahit kalahating oras. Si Kai Wings ba, tuwing live nito, tulog kami, pinatutulog muna kami bago siya mag-live. Dito muna ako sa Pinas. Maganda yung putukan dito ngayong Pasko. Mas maganda yung putukan dito sa Saudi pag Pasko. Taas mo lang kilikili mo. Yung putok na. Akala ko may tumutulo na. Napunta sa mukha ko yung ano. Tingin talaga ako sa taas. Napunta sa mukha ko. Kaya kumakain siya ng pomegranate, yung katas napunta sa mata ko. Napatuhan ko tuloy. Akala niya natulog. Kaya ako tumutulo. May tumutulo kasi dito eh. Pagtingin ko, laman. Aray ko. Aray ko, naiihi ako, day. Bisit ka. Aray ko. Ay. Uy. Puro talaga tayo kalukuhan ba? Tama na ba? Hinihika na ako ba? Kasalanan mo. Butin mo na. Ayaw nilang kumuha. Paano kumakain to? Yung katas na pupunta sa labas? Hindi, kasi dahil bungi na kasi. Aray ko. Bisit ka. Ayan, sige. May magpapausok nito. May magtawag na naman kita may madam. Pag sinumpong ako sisikoy ng hika, sabihin ko, Madam, pahingin ka mo. Aba, ang amo ko ba? Taranta na din. Hindi na malaman ko ano gagawin ba. Siya na nag-aayos ng panggalon ko, oh. Kasi, pag nagsumpong yung ano ko bahika. Mag-end na tayo guys. Ay, 40 minutes na, oh. Grabe traffic dito sa Pinas. Oh, grabe talaga yung traffic ngayon. Oh, grabe talaga traffic sa inyo dyan, Kalbo. Hanggang Bulacan, naiya hanggang Bulacan. Grabe. Ano yun? Tumuloy ang ilong ko ba? Ano sa tissue?
bubong. Bakit akala mo maniniwala pa ako sa'yo uwi ka ng Pilipinas? Nakailang ano ka na sa akin? Nakailang joke ka na sa akin? Nasa Pinas ka. Ubus na to. Mag-end na ako. Alam mo yung ano namin dito guys, bahay, tumutulo. Nasa Pinas din kami. Kasi yung pagkagawa nung ewan namin doon sa nagtatrabaho. Para kami nasa Pinas, sisikoy. Tingnan mo ha. Tingnan mo yung bubong. Tumutulo yan oh. Hanggang sa babaw, tingnan mo oh. Nandun na yung map kasi. Ayan, may mga ano pa kami oh. Parang Pinas lang ba? Ewan ba dyan sa naggawa? Bakit naging ganyan yung ano namin? Parang Pilipinas lang. Pagka ulan, ulan din ang bahay. Aray ko. Hinihingal na ako. Alas na ba niya dahil? Alas na ba, diba? Bakit na tayo? Go home na. Saktuhin ko lang yan guys ha. 1 hour. Ubusin ko lang to. Yung hali ko kagabi, may natira pa man pala ng konti. Gumawa ako ng gamot ba? Yung honey dito, mauubos ko yan. Ginamit ko yung pinaghatian natin. Ginamit ko yung nilagay ko dun sa ano. Bigyan daw ko ni Rose. Para mamaya. Kasi sa kanya, nababad. Babad na yung kanya sa akin, hindi pa. 7 araw pala yun. Pero kagabi, nag-ano na ako, ay kaninang maga, nag-try na ako. Nag-inom na ako ng honey na yun. Wala pa palang epekto yun. Salamat sa inyo guys. Pain na ako guys. Maasim pa sa dulo. Sabi nagkain tayo guys. Pritong tilapia. Ginantalbos. Kamuting kahoy. With pritong tilapia. Yeah. Pangarap mo lang yung kamuting kahoy. Kay Wings, wag ako kay Wings kasi ako ano ba yung tawag nito? Papunta ka pa lang, ako pabalik na. 12 months na pala kaming ano ni Sarges, oh. Alam mo ba yon? Papunta ka pa lang, ako pabalik na. Salamat sa inyo guys, Sir Jess, Sisi ko Johnny, kay Wing, Sis Tunica, sino pa ba yung isa kanina? Nag-ano lang ako, nagkain lang ako. Magkati kasi talaga lalamunan ko, promise. Hihika na ako, sumpong na ng hika, si Pinkay.
Ilang minuto pa? Ano na lang. Tanong ko, sagot ko, di ba? 40. Ayaw mo maniwala, bahala ka dyan. Bahala ka din sa buhay mo. Hindi talaga ako maniniwala sa'yo. Sir Jess, naniniwala ka ba kay Kai Wings? Nasa Pinas daw siya. Pero kanina lang, nag-post siya sa Reels na umuulan dito sa Saudi, o, di ba? Ano talaga yan si Kai Wings, Sir Jess? Ano yan eh? Ano ba tawag nito? Pinagluloko ako lagi. Nasabihan ka tuloy. Kasi nag-post kanina sa Reels. Tapos sabi ba naman Sir Jess, asa na ba 'yon? Asa sa phone cellphone? Ipakita ko nga dito na nag-post ka kay Wing sa umuulan. Kasi dito si Siko June, madalang ang ulan dito taon. Pag dito sa Saudi, palatandaan. Pag once na nag-ulan, ano na yan, yung winter na siya. Talagang, na siya, malamig na. Kaya, ito na, nag-ubo-ubo na. Tapos, pagka yung nag-winter na siya, nag-stop na siya ng ulan, no? Tapos, ilang buwan naman yan. Tapos, pag umulan na naman siya ulit, iyon, summer naman yun. Ganun ang palatandaan namin dito. Yung umulan kanina, nag-post yan si Kai Wings. Hanapin ko nga. Kala mo Kai Wings, ha? Kala mo ha? Hindi ako nagsisinungaling, ha? Asa na yung post mo? Sasabihin mo nasa Pilipinas ka. Parehas na talaga kayo parehas talaga kayo ni Abo na sinungaling. Asa na ba? Ano na ba pangalan ni Kai Wings? Ito ba yun? Ang kati talaga ng lalamunan ko. Kababayan sa mata ni Kai Wings, oh. Ito, oh. Ipakita ko, sis Ikot. Thanks for coming. Paano na ako? Salamat sa patamsak. Pa-end na ako. Lang ako ba? Ang hina ng internet ko. Asa na yung post ni Kai Wings? Kita ko yun eh. Dinilit na dahil. Dinilit mo na? Para tuloy tayo nitong napahiya tuloy ako nito, ha. Wala akong mapakitang ebidensya. Pero nakita ko yung kanina nag-like pa nga ako eh. Ano ba yung isa mong account? Sisikoy, andyan lang sa tabi-tabi yun. Andyan lang sa tabi-tabi. Ano din yun, sinasabi niya din na nasa Pilipinas. Parang si Kai Wings lang, oh. Oh, ayan ebidensya, oh. Ayan ebidensya ni Kai Wings, oh. Oh. Matar. Oh, matar daw, oh. Talagang maligaw nito. Oh. Yan, makulimlim pa, oh. Mamayang gabi, hataw ang ulan nito. Oh, di ba? Sasabihin, si Siko June, sasabihin niya na sa Pilipinas siya. Ayan ang ebidensya, oh. Hinanap ko pa doon sa isa ng account. Dala-dalawa kasi account siya. Ang daming account ni Kai Wings. Nanangudyat ng taglamig dito sa Saudi Arabia. Oh. Aray ko, pahirapan talagang maligaw nito. Yan, makulimlim pa, oh. Oy, Kai Wings, maliligo ka kahit na ulan. Hataw ang ulan nito. Mahirap yun, aba. Magiging amoy na ba? Amoy ganso. Alam mo ba yung ganso? Nawala na si Kai Wings. Alam mo ba yung ganso, Kai Wings? Yung isa ng alam mo ba yung sisiko yung ganso? Kasi yung itik, iba, di ba yung itik, yung ganso, yung parang, yung malaki yata yun, day. Yung malaki ba yung ganso, yung brown? Yung brown mo sa'yo, puti. Puti ba? Oo. Puti pala yung ganso, pero mas malaki siya sa pato. Yung nangahabol.
Ay, nangahabol ba yun yung ganso? Oh, yun po. Oh, yun. Maliligo ka kay Wings, may heater naman. Ako kahit ako hinihika, nagliligo ako eh. Kasi may heater naman yung tubig. Wag kang ano diyan kay Wings. Mag-ano na tayo, Day? Magligpit na ako ba? Nagpaliwanag pa si Kawings, nakaraang araw yan, video na yan. Kanina ko tang na-upload. Huwag kang ano dyan kay Wings, ngayon lang umulan. Naututuloy ako. Huwag kang ano dyan, ngayon lang umulan. Baliw. May nalaman ka pang nung isang araw. Magligpit na ako kasi akit na kami ba? Hinihika na si Pinkay. May lamang pa pala tong gatas, Day. Mag-akyat na kami. Tapos wala din kaming mineral water. Nag-igib pa ako dito para may tubig po sa taas. Hindi naman kahit ano, Day. Day, hindi naman malamig. Ay, dumi. Hindi na ako mag-ano, bukas na. Hindi na ako mag-map. Hindi naman na ano yung sa'yo. Hindi madumi. Tapos pagpasok nila, mamaya, basahin mo ano yun. Mag-ano na tayo, mag-lipit na kasi. Mag-e-end na din ako, 53 na. So, ilang minuto pa? Ito. Anuhin ko lang ng 1 hour. Salamat sa inyo, guys. At least nakapag ano ako ba, Makati talaga lalamunan ko. Right. Malamig. Ang lamig. Naupo ako ng naupo tapos hindi ako nakapagligpit. Ano? May ano na pala ako wrinkles, oh. Pag nataas na panunoo ko, mayroon na akong ano, no. Ilang guhit na ba yan? Ang ginaw. Lamig. Heater na naman tayo nito ba? Ay. 5 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Pa-end na ako, guys, ha? Anuhin ko lang ng 1 hour. Kasi hindi na ako pag-live ba ng ano kasi. Busy, maghapon nagluto. Fasting kasi yung amo ko na naman ngayon, so malamig. Day, wala tayo na dito, Day. Wala na ba tayo yung ano, Day? Yung pahaba? Wala.
Kwadrado niya dito, Day. Dito may bilog. Ha? Ilan yan? Titingnan ko. Meron pa dito oh. Meron pa? Kaso wala tang takip to. Kasya ba? Walang takip. Walang takip? Oo, walang takip yung isa. Ano ba to? Eh, itatabi ko sana kay Timay. Gusto niya pa kaya yan? Itabi ko kaya? Patingin, padaan nga. Kung Magsisiligan daw siya ng baboy. sino? Sino magsisigang ng baboy? Kalbo. Kalbo, umayos ka nga kalbo. Sige, kung makahanap ka dito sa Saudi, bigyan kita ng 500 SAR. Dito na lang sa akin. Hindi ba amoy? Hindi. Itabi ko pa kaya itong ano ni Timay? Ilagay mo yan dyan. Tapos, takip nito kunin mo. Asan takip nito? Ang lamig. Ito gatas. Hindi na nag-ano yung heater ng yung tubig ba? Wala nga. Bakit wala na yung heater diyan? Ang Ito, alam. lamig-lamig. Nung nakaraan, meron pa yan eh. Diba? Nabaliktad. Kung kailan sa malamig. Kung kailang malamig na, wala nang hindi na gumana yung tubig na mainit. Ang lamig. Ang barya tuloy yung tumandaan. Ay! Magpapahit pala ako sa'yo, ano? Paklaan mo ako kung magkano pa yun? 1. Okay. 1, ano yun? Magkano yun? Binawasan na, di ba? 130 siya. Tapos yung sa shipping. Hindi, yung binawasan natin. Ay! Ano na lang ako, Sir Jess? 2 minutes. Salamat. Grabe talaga ang ano ko, nangangati ang lalamunan ko ba? 117.25. 117? Na ano ko yung ano tawag nito? Yung aking sinusumpong ako ng hika ba? Yung hika ko. Sir Jess, thank you. Magkano day? 117. 117. Tingnan mo ang matatanda na puro ano ba? Sir Jess, tingnan mo ako, puro ano na ba Ay, nako. Itak. Puro gamot. Susi pala dayo, hinahanap ka ni Nino? Jonan. Bakit? Bigay daw to sa yung susi ng kwarto niya ba? Sabi ko, ba't may bibigay? Ba't may bibigay sa... Ba't In ibibigay sa akin? case lang daw na may kailangan niya sa kwarto niya. puro gamot. Kasi sila rin, iniiwan din sa akin. Tawa ka dyan kay Wings. Bakit ikaw kay Wings? Oy, pares lang tayo. Kasing edad lang tayo, oy. Matanda ka na din. O tayo. 1, 17. Ito 17 para ano? Para isang buong 100. Bigyan mo ko 17. 17. 15. Hirap ng ano ba? Wala manok ko. Thank you. Sakto. At taglamig na kasi kay Wings, kaya ikaw, ingatan mo yung bumbunan mo ba? O baka kasi pong ka. Baka magkasipong ka din. Ako puro pabuhok. Pero, tingnan mo.
O, di ba? May baon pa kaming pancake. Sa taas naman to. Kailangan mo din ng ano, Day? Yung ano, para naka-flat siya. Tig-isa tayo. Napakakuripot mo, magkano lang yun? Meron na ako doon. Dalawa pa yung binili ko. Inom pala ako ng gamot, ano? Asan na yung... Prada. Sana all. Yung isa ang wallet ko kasi galing sa likan. Pinaglaro ang mga pamangkin ko. Wala Nagsusulatan pa. ng tissue ba? Nabarya tuloy yung 500. Meron pa ako doon sa kanila nung. Paano doon ba to? Magkano ba yung sila? Sa dami ko ng gamot, hindi ko na malaman kung ano na dito. Asan na ba? Sa dami ko ng gamot, hindi ko na maano ba. Hirap talaga pag senior na, ano, puro. Inom na ako ng gamot para... 115 kilo rin sa plus Kilarisa. yung shipping fee. Oh. Di sa kanila 575 Ano pa? 575 di 10 ay no na 11 sa kanila sa shipping fee. 11 plus 11 sa 11? kanila. 115 Ang dami kong bit-bit, Day. 126 kilo rin sa One ano? 26. 126. Thank you sa inyo, guys. Sis Unica, thank you much. Sisi Kuy Johnny, Kai Wing, Sir Jess, 400. and sino pa? Si Kai Wings. Sino pa? Si June. Sino pa ba? Si Kuy Johnny, Sis Ikot. Hinihingal ako, guys. Hinihingal ako, promise. Sir Jess. Hal. Puro luya na yung iniinom ko pero nangangati pa rin ang lalamunan ko, promise. Mag-ano ka? Ano? Strepsil. Nag-strepsil na din ako, Day. Nakadalawa na ako ngayon. Kumuha ako kaninang maga, tapos ngayon kumuha ulit ako dyan ng strepsil. Ganun pa din. Makati ang lalamunan ko. Ayaw siyang mag-ano ba? Bye-bye, guys. Naka 1 hour na ako. Thank you Post naman much. ako, Day. Oh, Kaingit naman sa mga magpapasko kasama nanay nila. sana all. Mga anak ko hindi mo maanong nagpo-post ng ganyan ba? Wala lang. Wala. Talagang magpapasko tayong mag-isa. Mag-isa. So, ngayon. Parang higit sa nandun sa classroom. Sino? Pinata. Bakit na tayo? Day, bye. Bye. Uy, Day, intayin mo kaya ako, Day. Ito rin madala sa ano, mamalagay na doon sa ano. Ito, ilalagay ko dito sa ano. Sa freezer para may isabaw pa si Timay sa fasting niya sa ano, Webes. Ang dami kong bit-bit. Thank you, guys. Love you all. Bye-bye. Ikaw lang yon. Ano yun? Ako lang yon. Bye-bye, Kai Wing. Hinihingal ako, promise. Thank you sa inyo. Paano na magpatay nito ba?